So ayan guys, dumating na yung case ng computer na isi-setup ko. So na natin. So ayan, buksan na natin. Tempered glass, tapos ito yung libreng fan sa likod. Kita ba? Basahan dyan sa loob. Yun. Ito yung harap niya. Okay din. Ganda men. So yun guys, dumating na yung motherboard natin, MSI na natin. Yun lang. So yun guys, dumating na yung AMD. Ay, ano ba to po? Basta AMD to. Unbox. Ngayon natin to unbox. Hindi ako makapag-unbox gawa ng yan, putangan. Tangin na. Ba't bukas to? Bukas to. Kita-kita ulit sa next na PC part. So guys, update lang, dumating na yung power supply natin galing Shopee. Buksan na natin ito. Balot pa pala siya. So guys, tumitin na yung ating GPU. Buksan na natin. Ano siya? Asus 4060. Nakuha ko lang to ng nasa 18. Sheesh. So yun guys, update lang, dumating na yung monitor. Saan na natin?
So yun guys, update lang. I-build na natin ito mamaya. Hintayin na natin si Renz ang mag-build nitong PC. Excited na ako rito. Let's go, build na natin to. Dito ka sa Renz. Shish! So yun guys, ang ina, dito na yung builder natin, si Bob the Builder. Partida, pilay pa. Pilay pa yan. Saan ko lalala ito? Dito na lang. Ano na lang pre? Tagtatatlong turn dito. Tag-isa. Okay. Ano, pupunta ata si Eko dito, kakain na lang ah. Okay, yan ang yun. Di mo talaga ginalaw to nung ano? Binuksan ko yan, yung nirecord ko yun eh. Nirecord Ang ko. ganda ng pagkakaano mo eh. Binalot ko siya ulit, gawa nung baka pasukan nga ng ano. Ito na rin, GPU. Hindi ba yung pasok? Gag. Yung pasok ko, hindi pa ko nakandito. Ayun! Ako lang yung mali eh. Let's go! Yan! Yay!
Ano, patingin nga ng likod. Pero alam mo, okay na din na ano, na nalagay na yung dumating na yung Tang ina dumating na. sa oras ako dito. Kaya Alas na. 7. Ano oras na ba? Six. Ay, 7. 2 hours ata biyahe mo eh. Naglalibang tawi-tawi yata yan. Alam na nila Benok nandito tayo. So yun guys, nabuo na ni Renz yung aking busy build, man. Ang ina pangarap namin to. Oh shit.